Congressman, magandang araw. Ako po si George de la Piña sa DCAA. Pagkatapos ng nangyari, ito na ba ang huli ninyong ginagawa o tutulong pa ba kayo kung may mangyari nga kidnapping? Alalahanin niyo to at itagaan niyo pa to sa bato. Habang nabubuhay kami, habang humihinga pa kami, hindi kami titigil sa pagtulong namin sa lipunan, sa serbisyo namin para sa taong bayan. Congressman, Fela Sinjinti po, DYMB. Yung ginagawa nyo kahapon, napakadelikado yun. Di ba kayo natatakot at pinuntahan nyo yung hideout nila na hindi kayo nagsama na baga polis? Ano pong masasabi nyo dito? Kapatid, ang buhay nating lahat ay pansamantala lamang. Hanggang kailan, Diyos lamang ang nakakaalam. Kung anong dahilan at sa paanong dahilan, dapat nating malaman. Hindi mo dapat mangambahan ang hanggang kailan kung alam mo ang dahilan. Maraming salamat, kapatid. Alam mo kabayan, hindi kami natatakot at handa kami makipagsagupa basta kami ay nasa tama. Yung mga ginagawa nyo dito, Congressman, napakadelikado. At saka, ano ba talaga ang layunin ng Ilocano Defenders? Ano ba itong Ilocano Defenders? Ang tanging layunin ng Ilocano Defenders ay pagtanggol ang mga mahihina at naapi. At unang-una sa lahat ay kalabanin ang mga demonyo ng lipunan.